Hello mga kulukoy, ngayong araw pala is magpapailis pala ako ng speedometer, digital speedometer sa aking Mio i125. Kaya sabayan nyo ako mga kulukoy. At bago tayo magsimula na tayo. Kaya intro. So ito na mga kulukoy yung order ko sa Shopee. Ito yung nilagyan ng speedometer. Kaya wag na tayong magpadugay-dugay pa, aablihan na natin to. So sa loob meron siyang parang hangin para hindi mag-aalog-alog. At dito naman sa loob meron siyang bubble wrap para mas hugot-hugot dyan siya ba. Tutukin ninyo mga kulukoy, sobrang ganda. Kaya na-excite na tuloy ako. At ito naman yung manual. Kaya wag na tayong padugay-dugay, adto na tayo sa shop. At dito mga kulukoy, andito na ako sa bahay nila. Actually, hindi pala to shop nila. Umadto ako sa bahay nila kasi gusto ko i-one-on-one niya ang motor ko. Joke lang, pero dito talaga siya nag-aayo ng motor sa bahay niya. At itong nag-aayo, ni-repair lang to sa kaibigan kong si Cesar. Sobrang galing daw mag-ayos ng motor. Kaya sinulayan ko na baka mas mura pa ang pangayo dito kaysa sa shop. At dito, sinugdanan niya ang pagtangtang sa mga bolts. At dito, ikinabit na niya ang speedometer na digital. At ayun, gumana nga. Pero ang problema, baliktad yung signal light niya. Kaya tinatangtang na naman din niya para ayusin. Kaya dito binaklas na niya lahat kasi may i-connect daw siya na wire na dito sa brake light sa lubot para masumpay-sumpay na sila. At dito nagiging kalabira na ang aking motor. Napakanindo talaga niya umayo ng motor kasi tinatarong talaga niya. At dinhi nagsimula na siya mag-wiring para sa brake light sa likod. At ako naman dito, hinuhugasan ko yung mga cover na tinatangtang niya kasi sobrang hugaw na kaayo. Pila na siguro ni katuig walang hugas-hugas. Ito yung mga hinuhugasan ko, nililimpyuhan ko. At pagkahuman ko maghugas, ikinabit na niya balik kasi nahuman na siya sa pagwawiring niya. Gusto ko pala magpasalamat sa partner ko kasi yung lahat ng sweldo ko hindi niya kinukuha sa wallet ko. At sabi niya, lahat ng sahod mo, ipapaayo mo sa motor mo para mas gumagwapo. At ngayon, malapit na siyang mahuman sa pagtaod sa mga cover ng motor ko. At mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano ang resulta ng bagong digital speedometer ko. At dito, pinapa-CVT cleaning ko na lang pala ang motor ko kasi feeling ko sobrang dami na ng abog nito dahil parang 6 na buwan na itong hindi nalilimpyuhan. At dito, makikita nyo na ginagamit na niya ang spray ko at makikita din sa video kung gaano kahugaw ang motor ko. Kaya believe ako din sa taong ito dahil sobrang ayos niya maglimpyo. Iwan ko lang kung magkano kaya ang singil nito kasi ang galing ng mga kanyang proseso. At ngayon nahumanan niya sa paglilimpyo kaya ibinabalik na niya ito. Shoutout pala kay Cesar Oxtero dahil siya ang nag-repair sa taong ito. Shoutout din sa taong ito, sobrang galing mo. At ito na ang finished product. Bali 950 pala ang pangayo niya lahat at 1,000 na lang ang inihatag ko sa kanya kasi sobrang galing niya. Kaya daghang salamat sa pagtanaw sa video ko kahit na walang kwenta ito para sa iyo kasi nilisensya wala ka pa. Joke lang. Peace.